Let's divide x squared plus 7x plus 12 over x squared minus 16 by x plus 3. Ito yung first step. Dapat i-remember natin yung concept ng basic arithmetic na kapag ang isang fraction ay na-divide by another fraction or kahit na whole number lang, dapat yung second fraction or yung whole number, kunin yung reciprocal. So, mag-example tayo. Halimbawa, ito si fraction. Divide mo by another fraction. Halimbawa, 3/4. Or pwede na rin si fraction, i-divide mo by whole number. Halimbawa, 4 yan. So, gaya ng sinabi ko, yung second fraction, kunin mo yung reciprocal. Ibig sabihin ng reciprocal, i-flip mo sila. And then, i-change itong division from division to multiplication na. So, this now becomes 1/2 times 4/3 na. Then, i-multiply na si 1 and 4, and then 2 and 3. Ganun lang kasimple. How about, pag whole number itong divisor? So, gaya ng sinabi ko, kunin yung reciprocal. So, bakit may reciprocal ba ang whole number? Siyempre, kasi pag whole number, automatic over 1 yan. So, kung i-divide si 1/2 by 4, siyempre over 1, i-flip to. Okay? Kunin yung reciprocal para magiging, 1/2 times 1/4 na yan. Tapos kunin yung product ng 1 and 1, and then 2 and 4. So whatever is the answer, ilagay dito, and then make sure na yung sagot ay in a simplified form na, reduced form na. Ito magiging final lang na answer itong 1/4 kasi 1 and 4 man, wala naman siyang wala man silang common factor. Kaya ito naman. So, i-solve ko. 1/2 times 4/3. So, of course, 4, 6. So, katulad nito, may common factor yan, which is 2. So, i-simplify talaga. I-reduce yan to lowest term. So, 4 divided by 2, that's 2 over 3. So, pwede na yan. Final answer na yan. Now, let's start na dito sa tanong o sa problem. Unang-una, ito ay isang trinomial. Ibig sabihin, kukunin natin yung factors. Okay? Ibig sabihin ng factors, iisa-isahin natin para madaling maintindihan. Yung factors, katulad dito, x plus 3, isang factor yan kung dalawa yan. So, bali itong x squared plus 7x plus 12, ito ay expanded form na once yung dalawang factors ay ini-expand mo or kinunan mo ng product or pinag-multiply mo. Okay? Let's say, paano nga ba kukunin yung factors nitong trinomial? So, ito lang ang technique. Sulat ko dito. X squared plus 7x plus 12. Now, think of the factors ng 12. Dito tayo focus muna sa 12. Ano yung mga factors ng 12 na kung ipag-add mo ay 7 yung sagot? O ano yung mga factors ng 12? Siyempre, 12 times 1, di ba 12? What else?
2 times 6, di ba 12? What else? 3 times 4 equals 12. Ano pa? Wala na. So, alin dito sa mga factors na to na kung ipag-add mo, ang sagot ay 7. Okay, pag-add nga natin. 12 plus 1 equals 13. Ito naman, 2 plus 6 equals 8. Ito naman, 3 plus 4 equals 7. O dito tayo, gagamitin ko itong 3 plus 4. So, ibig sabihin, ganyan. Dalawang ano yan. Okay? Bali, ganyan yung magiging hitsura. Plus 3 yan, saka plus 4. At dito, since ito, automatic, pag x squared, dalawang x na yan. Okay? Kaya nagiging positive kasi positive man lahat yan. So, pwede na tayong maglagay ng diretsong symbol or diretso na positive sign. Okay? I-check natin kung tama ba talaga tayo. Kung ipag-multiply natin ang x plus 3 at x plus 4 ay x squared plus 7x plus 12 ang sagot. Okay. Solve ko muna ha. Titingnan natin. X plus 3 times x plus 4. Okay? That's 3 times 4, that's 12. Then, 4 times x, of course, 4x. Then, 3 times x, 3x. X times x, x squared. So, x squared plus 7x plus 12. Okay, yan, tumama. So, ibig sabihin, ito yung factors nito. Isulat natin, ha? Change ko. X plus 3 plus 4. Yung mga factors. Now, ito na bang x square minus 16? Ito lang ang technique. Pag ang isang number ay isang perfect number, yung may perfect square, yung bang madali mong makukuha yung root. Okay? Ang 16, sige. Gagayahin ko yung ginawa kanina na syempre pareho. Yung x, sulat ako dito ng dalawang close and open parenthesis. Ito x, automatic na yan sulat x kasi square man. So, dalawang x. Huwag muna tayong maglagay ng symbol positive and negative yan. Baka magkamali tayo. Isipin muna natin. Titingnan muna natin. I-check natin. According dito sa negative 16. So, since negative 16, ano ang root ng 16? Ano ang square root ng 16? Ibig sabihin, kapag ang isang number ay, yung kapag ang dalawang factors ay isang factor ay pwede mong i-divide by, i-multiply by itself. Ang sagot ay ito. O ano bang ibig sabihin ng root? Yun bang niya? When you multiply a certain number by itself, ang lalabas ay ito. Okay? So, syempre, ang mga factors ng 16 ay, syempre, 16 times 1. Ano pa? 2 times 8. Ano pa? 4 times 4. Wala na. So, alin dyan ang isang number na kung i-multiply mo by itself, yung root niya is actually 16. Di syempre 4. Kasi pag sinulat mo yung 4, yan, 4 squared yan. So, ang root niyan is 4. Ang square root. Ang square ng 16 ay 4. Okay? So, isusulat ko dito ang 4. 4. Dito naman, 4. Ngayon, since napagkaparehas yan, 4 at 4,
hindi tayo pwede mag-positive lahat kasi may negative yan. So, syempre, pag ang positive, minumultiply mo sa negative, ang sagot ay negative. Kapag negative, minumultiply mo sa positive, ang sagot ay negative din. Pero pag ang negative, minumultiply mo sa negative, ang sagot ay positive. Pero si positive, multiply mo kay positive, of course, positive. Kaya, ang dapat dito na sign ay mga negative. O, diba? Negative yan. Negative. At positive. Hindi pwedeng puro negative at lalong hindi pwedeng puro positive. Okay? Let's continue. Divided by, yan, huwag natin kalimutan ito si x plus 3. Yan man yung natin, divisor. By x plus 3. Ngayon, automatic, over 1 yan. Okay, huwag dapat kalimutan. I-over 1 natin yan kasi maya-maya, i-flip natin yan or balik ka rin. Okay. Kokopyahin ko itong nakuha kong mga factors mula dyan sa given na expression. Okay, kokopyahin ko ulit. X plus 3, x plus 4, okay. Ito, instead na division, i-change ko yan. Okay? Gagawin kong times or multiplication. Kasi, binaliktad ko naman, kinuha ko man yung reciprocal ni x plus 3. So, yan na. Remember, do not be confused, ha? Ayan, nagkatabi na ang dalawang x. Itong x na to is just a representation of multiplication sign. Itong x plus 3, variable yan. Okay, para hindi kayo ma-confuse, ito na lang ang gagawin ko. I-erase ko na lang yung x. Dapat yun talaga ang iingatan natin sa algebra. Kasi pag nagkatabi si x at saka si x, baka may mga misconception na mangyayari. Kaya ang gagawin ko na lang, instead of putting x symbol or dot, pwede din dot. Dot na lang. Pwede din yung close and open parenthesis, pwede din. Pero sa ngayon, dot na lang gagamitin ko. Para indicator na inaano ko sila. May i-multiply ko. Okay. Now, alin dyan ang may halimbawa dito, yan sa numerator. May kaparehas ba siya sa denominator na expression? Siyempre, ika-cancel natin. Alin ang kaparehas? Diba? X plus 3. May kaparehas ba siya sa kababa? Para ma-cancel natin kasi pag ang numerator is the same or katulad sa denominator, of course, you have to cancel. Cancel. X plus 3 divided by x plus 3, cancel. Okay? Another. Meron pa ba dito? X plus 4 divided by x plus 4, another. Cancel. Okay? Ano lang natira? 1 sa numerator and then x minus 4 sa denominator. Therefore, ang sagot natin ay 1 minus 4. 1 over x negative 4 or x minus 4. Ito na yung final answer natin. Kung madali lang bang intindihin yung explanation ko? Maraming salamat.